Nagbabalik, hindi katulad ng ex mong hindi ka na binalikan. Ayan yung sinasabi natin minsan, no, na kapag sinabihan ka ng isang tao na babalik siya, hahanapin ko lang ang sarili ko at talaga nga namang stay ka lang dyan. Ikaw naman, si Engot, talaga nga namang pinangahawakan na siya ay babalik. Kahalang sinasabihan ng stay ay aso, tandaan mo tao ka. Hindi ka mag-i-stay kapag sinabihan kang stay. Tandaan mo pinag-aral ka ng nanay at tatay mo para alam ang tama sa mali. Ewan ko ba sa'yo? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At since 2026 na, di ba nga, ibibigay ko ang 3 New Year's resolution ng mga marurupok sa pag-ibig. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, unang New Year's resolution ng marupok ay ngayong taon pipiliin ko na ang sarili ko. Wow! Ito yung sinasabi natin na this year, 2026, dapat mahal yung mga ikakasaya mo naman, yung mga makakapag-benefit sa'yo, makakapagpa-improve sa'yo, makakapag-develop sa'yo. Yun yung mga bagay na dapat mong kunin, dapat mong i-achieve para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Ang problema sa iyo, mahal, gusto mong binibuild yung ibang tao. Kaya ang ending, yung sarili mo na pag-iiwanan na. Kaya naman this year, yung sarili mo naman ang mahalin mo. This year, yung sarili mo naman yung pagtuunan mo ng papansin. Pagtuunan mo ng pansin, di ba? Maging selfish ka naman for this year. There's nothing wrong on being selfish, lalo na kung alam mo sa sarili mo na deserve mo naman Deserve mo at some point ng self-love. Hindi yung ibang tao na lang lagi. At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko rin kanina, New Year's resolution ng marurupok sa pag-ibig ay hindi na ako maghihintay sa hindi sigurado. Ayan yung sinasabi natin, mahal, na kapag hindi sure sa'yo, kapag sinabing dyan ka lang, kapag sinabing hindi pa siya ready, di ba? Huwag kang mag-i-stay, huwag mong hihintayin ang kasagutan. Kasi at the end of the day, hindi yan sigurado na magugustuhan ka, mamahalin ka pabalik, at talaga nga namang jojowain ka. Kumbaga this year 2026, wag mong sayangin yung oras, panahon at kabataan mo sa taong hindi naman sigurado sa'yo at hindi ka kayang mahalin. Huy! Ito, mahala, pangatlo't panghuli na New Year's resolution ng mga marurupok sa pag-ibig ay hindi na ako gagastos sa maling tao. Uy, ito yung sinasabi ko sa'yo, mahal. Hindi naman kayo, di ba? Hindi mo naman jowa, hindi mo naman asawa, wala naman kayong commitment, wala kayong label, ang meron lang kayo tawagan, call sign, pero at the end of the day, hindi mo jowa. Pero ang tanong, bakit ginagastusan mo? Imagine mo, hindi mo naman jowa, hindi mo naman asawa, pero nakalibo ka na, nakamilyon ka na. Ano ka, sugar daddy? Ano ka, sugar mommy? Na talaga nga namang ang ending, ikaw ay lugmok sa kaperahan, wala ka ng pera, hindi mo man lang natikman. O alam mo na, this year, huwag ka nang gagastos, huwag ka na mag-i-invest sa taong hindi mo naman magiging jowa o matitikman. Sana this year natuto ka na. This year magkakajowa ka, pero dapat sa tamang tao na. Happy New Year, mahal. Anyway, ako'y magpapaalam na. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin si Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Vision